pagtitipid naman po sa konsumo ng kuryente, hinikayat ng mga electric service provider sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Inikayat ng mga electric service providers sa Pangasinan ng publiko na magtipid sa konsumo ng kuryente kasunod ng panawagan ng National Electrification Administration dahil sa posibleng epekto ng tumataas na tensyon sa Middle East sa supply at presyo ng enerhiya. Ayon sa Pangasinan One Electric Cooperative, maaring makaapekto sa gastos sa paglikha ng kuryente ang paggalaw ng presyo ng langis sa world market. Kaya mahalaga ang pagtutulungan ng bawat consumer upang mapanatiling matatag ang supply. Kabilang sa mga nirerekomendang hakbang ang paggamit ng LED bulbs, pagtatakda ng aircon sa 24 hanggang 26 degrees Celsius, pag-unplug ng appliances kapag hindi ginagamit, at paggamit ng natural na liwanag at ventilasyon. Ayon sa kooperatiba, malaki ang maitutulong ng simpleng pagtitipid ng bawat bahay upang makontrol ang gastusin at matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng kuryente sa gitna ng nakaambang krisis. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.